mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Isa sa mga sikreto ng relasyon upang maging matibay ay yung pagiging kontento sa isa't isa. Kontento sa paraan na hindi na kailangan tumingin pa sa iba o hanapin sa iba ang wala sa kanya. Dear Titan Jello and Rocky Terra, matagal-tagal na rin akong nakatutok sa inyong programa. Ngayon, nag-try lang ako sumulat para kung sakaling inyong mabasa ang storya ko, mabigyan nyo ko ng kaunting payo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ryan. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Nagsimula kasi ang lahat noong mag-propose ako sa jowa ko. Matagal-tagal na rin kami. Mga 8.5 years na. Nagkakilala kami noong college. Dahil parehas kaming miyembro ng isang socio-civic na organization. Sa madaling salita, mag-brad at sis kami. Niligawan ko siya ng mga 4 na buwan. Bago kami naging official ang relasyon namin. Naging strong naman ang relasyon namin kahit noong nakagraduate na kami ng kolehiyo. Patuloy pa rin kaming nai-involve sa mga activity ng org namin bilang mga alumni members. This year, umattend kami ng isang pribadong initiation ceremony para sa pagpasok ng bagong miyembro. Naatasan kami ng mga alumni members na mag-interrogate sa mga aplikante bago sila isa ilalim sa initiation rites. Maayos ko namang ginampanan ang role ko. Pero may napansin ako sa fiancé ko. Kanina pa niya tinatanong yung isang babaeng aplikante at medyo natatagalan na sa kanya yung babaeng pumila para sa interrogation. Hindi ko alam kung ako lang ba ang may kutob pero iba ang nararamdaman ko. Para kasing trip ng fiancé ko yung babaeng aplikante. Iba kasi yung tinginan niya. Hindi normal. Hindi yung parang wala lang pakialam o gusto lang interviewin. May laman yung mga titig ng aking fiancé. Parang yung tipong kumikinang ang mga mata. Pero DJ Rocky, DJ Jello, binaliwala ko muna. At noong ginanap na ang initiation, dito na ako na alarma. Habang nagaganap ang initiation, masusi kong tinignan ang mga mata ng fiancé ko. Nakatutok pala doon sa aplikanteng matagal niya nang kinausap. Noong turn na ni aplikante para ma-initiate, nagtakip na mga mata si fiancé para hindi niya makita na natatamaan na ng paddle ang aplikante. Sa lahat ng mga aplikante, sa kanya lang talagang gumano ng fiancé ko. Hinayaan ko na lang ulit. Pero sabi ko sa sarili ko, kailangan ko nang ikumpirma ang mga hinala ko. Pag-alis namin sa ceremony, dahan-dahan kong sinabi kay fiancé ang nasa isip ko. Sabi ko sa kanya, ikakasal na tayo sa loob ng ilang buwan. May gusto ka bang sabihin?
Para kasi yung mga mata mo ay kumukuti-kutitap. At nakatingin ka doon sa isa sa mga aplikante kanina. Yung tinanong ko si fiancé, natawa na lang siya sa akin. Para daw akong sira mag-isip. Grabe naman daw ako makapagtanong pero para sa kanya wala naman daw talaga yun. DJ Rocky, DJ Jello, ang sabi ko sa kanya, seryoso ang tanong ko. Nag-explain lang naman siya agad na nagagandahan lang daw talaga siya doon sa isang babae. Yung sinagot niya yun, inignore ko na lang siya at pinaniwalaan ko. Pero mga kabisyo, pasimple kong in-stalk ang cellphone ni fiancé at nakita kong nag-friend request siya doon sa babaeng aplikante. At after a few hours, friends na sila. At magka-chat pa. At ako, napaisip ako kung saan ba ako lulugar. Naiisip ko tuloy na in-confront ang fiancé ko na sabihin kung babae lang din naman na magiging kaagaw ko sa kanya, edi magtatluhan na lang kami para masaya. Pero syempre natatakot ako baka ma-offend ko ang fiancé ko. Ang dami tuloy tumatakbo sa isip ko na gusto kong gawin. Kailangan ko ba siyang i-message? O dapat kong diretsahin na i-message yung babae na new member ng org? Para tanungin kung may something ba sila na fiancé ko. O dapat ba nakulitin ko ang fiancé ko para umamin siya sa akin sa tunay niyang nararamdaman para dun sa babae? Gusto ko lang po matanong mga kabisyo kung papaano ko po uumpisahin. Engage na kasi kami. Tapos tsaka ko lang ito lahat nararamdaman. Mahal ko naman ang fiancé ko, kaya hanggat maaari gusto kong malinawan lahat. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Payuhan niyo po sana ako. Maraming salamat at hanggang dito na lang. Ako si Ryan. At ito ang aking SPG. As in, Super Pack Ganun Secret File.